Ayan na, lumayo na. Ayun. Ayun na, bye-bye. Sinag. Bagwis! Ayun mga kasinag, oh, ayun oh, ayun oh. Ayun oh, daw. Bagwis! Bagwis! Ayun, ayun, bumaba, bumaba. Punta natin. Bagwis! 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 Ayun mga kasinag, oh, ayun oh. Bagwis! Ayan oh. Bagwis! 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 Ayun na, ayun na, ayun na. Andun na pang kasinag, punta sa bahayan. Baba tayo dito mga kasinag. Baba tayo. Siguraduhin natin kung si Bagwis talaga. Ay, may sarado na. May sara pala dito. Andiyan na mga kasinag oh. Andiyan oh. Ayan oh. Andiyan na mga kasinag oh. Punta natin. Rating na pati tayo dito. Andiyan na oh. Andiyan mga kasinag humuhuni. Bagwis! Tingnan natin mga kasinag. Asa na? Asa na? Ayan mga kasinag oh. Mga kasinag, ayun oh, ayun. Bagwis! Ayun mga kasinag oh. Oh, ayun oh. Oh, di ba? Pagod ako kahahabol. Oh, ayan na oh. Yan mga kasinag oh, nakahapon sa langka. Hindi natin malapitan, gawa ng may bobwero. Hindi tayo makapasok, trespassing tayo dyan mga kasinag. Wala kaya akong dalang cellphone. Nabidyohan ko sanang naisum. Ang ganda niya oh. Oh, ayan na, umalis na.
Punta natin dito. Sa may taas. Asa na yun? Ayan ang mga kasinag oh. Ayan oh, ayan. Ayan oh. Oh, tingnan nyo oh. Oh. Ayan oh. Oh, ayan na oh. Oh, yan oh, may parating oh. May parating, nanay yata yun. Yun, ano yun? May isang malaking ibon pa dyan oh. Ayun oh. Ay, harangan ng mga kahoy. Bagwis! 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 Ayan. Oh, di ba? Nakita niyo mga kasinag. Ayun. Ayan oh. Guis. Ayan na, lumayo na. Ayun. Ayun na, bye-bye.